Bakit ka may 6 stars today? Actually, 7 stars today. Wow! 7 stars? I thought 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow! Bakit ka may 7 stars? Kasi mag-good ako dun sa school. Oh, sana sa bahay good girl ka rin, di ba? Opo. Bakit sa school good girl ka, dito sa bahay hindi? Kasi gusto ko sumunod kay Teacher Mercy, baka magagalit bakit kay Mami hindi ka natatakot na hindi sumunod? Kasi hindi mo ko pinapalo Gusto mo ng palo? Aba, sige. Papaluin na kita mula bukas para aming palo. Para sundin mo ko. Ayaw ko! Hey, that's not fair! One more time, that's bad! One more time, papansin na. Let's sleep na? Sing ka pa ba? Oh, ano isising mo? I love you, you love me, were you happy, you family, with a great big hug and a kiss from me to you. When you say you love me true.